Because if you continue to tell a lie before this committee, and all of you, I'm I'm referring to the five patrolmen and yourself, if you continue to lie before this committee, I will be forced to to make the necessary motion and to commit you not here in the Senate, but in the Pasay City jail. That's I'm telling you. So, I'm begging all of you to tell the truth because here in this committee, we're trying to ferret out the truth, nothing but the truth. Gerald Domingo, you mentioned uh, uh, Captain Susonko in your narration, correct? That is, he was one who pilfered with the drugs. Am I correct? Yes, your Honor. where did you get that information? As uh, we had the uh... senior owner at uh, CCTV footages. Uh, pakalakas sir kasi ingay doon sa kabila. Nakita po siya sa CCTV footage sir. Nakita mo siya sa CCTV na? CCTV footages na na po natin sa... How did you fight. know that he pilfered the drugs? Sa report po sa akin ng uh, Chief Intelligence ko sir, Your Honor. I, who is your chief intelligence? Colonel Portera and Po natin. Ito, si Portera? Yes, Your Honor. Shanag reports say that Captain Susonko was one who pilfered the drugs. Am I correct? Captain Sosonko and the uh, IEPLD team, Your Honor. And? And the IEPLD team. Okay, Portera? Tama yes, sir. Domingo that you reported uh, that the Captain Susongko was one uh, of those policemen who pilfered with the drugs. Ah, uh, sir. Uh, ang ang pagkakadiscovery lang po namin na si Susongko po yun, sir. Nung magkaroon na kami ng uh, binigyan kami ng inventory authority na kilalanin, sir, yung mga yun. Pero initially, sir, hindi po ako nagbanggit na si ko kasi hindi nga po namin nare-recognize kung sino-sino yung mga nandun sa... Kung hindi mo nare-recognize na si Shisongko mismo, why did you report right away na hindi ka naman sigurado na si Sisonco yung nag-pilfer ng drugs? Why did you report it right away to Gerald Domingo? Sir, wala akong report na si ko sir. Ang doon lang, sir, eh, si ko yung... Team leader ng operate operating unit ng for Asia. Sir, team leader, so you, you already assumed that he pilfered with the drugs, correct? No sir, I did not uh, make an assumption. No, General Domingo just mentioned right now that you reported to him that it was uh, Captain Susonko was one who pilfered with the drugs. Ah uh, Baka sir, uh, baka your honor uh, na Yung report talaga namin sir nung makilala na namin yung mga kung sino-sino yung mga nandoon sir. Yung unang ni-report namin na video sir, wala pa po pong wala po kaming uh, recognition doon kaya pinatawag pa namin yung uh, si Lieutenant Amirol at pinapunta niya sa akin si Rebusora para tanungin ko po kung sino yung kung kung ano yung nangyayari doon sir. Gerald Domingo. Domingo. I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Rafi Tulfo. Thank you, Your Honor. Thank you, Your Honor. Mr. Chair. Gerald Domingo, ano masasabi mo? Tama po, uh, Your Honor, si Colonel Portera. Hindi naman ora orada na nakilala ka agad. Kasi initially nga po, uh, splice video lang yung pinakita niya. So hindi kayo sigurado na nag-pilfer ng drugs si Captain Susongko. Punta huli na lang sir. Uh, yung... so why did you include that in your report? In your narration, in the, in the chronolo chronology of events. Na hindi naman pala kayo sigurado. After Because we, we are made to believe that your narration is uh, is true. Oh, your Honor, uh, After ilang araw pa po na confirm na si Lieutenant uh, nang ang nandun sa CCTV. Oo oh, nga nandun siya but do you have any evidence that he pilfered with the drugs. Yung CCTV footage siya. The CCTV, nakita mo sa CCTV na nag-pilfer siya sa, ng drugs? Initially, Your Honor, nung report ni Kenil Portera sa akin ay hindi pa kaagad nakilala si Sosongko. But after uh, the several investigation, Your Honor, nalaman ko na involved rin si Lieutenant Sosongko. All right. O doon sa limang patrolman. During the last hearing, kaya namin kayo night ng contempt because you were not telling the truth. And you are trying to be evasive with all the questions coming before this committee. Okay? Bibigyan ko na naman kayo ng huling pagkakaton. Last day na namin bukas. Palagay ko, hindi na magtatawag ng hearing si, si Senator Bato. Pag hindi pa kayo umamin, sabi ko nga, I will have, I will be forced to commit you to the Pasay City Jail. Sendo the... Jingoy, there are so many jails uh, available. Not only Pasay City Jail, pwede sa Bilibid. They can accommodate them at uh, Bilibid. So, we have so many options. Mm -hmm. Siguro doon sa Masikip. <laughs> Yung Sardinas. Pwede uh... rin. Pwede rin. Pwede rin. Mag... Pwede rin. Pwede rin. I hope you will not invoke your right to remain silent or your right to self-incrimination. Yung huling tanong ko nung uh, last hearing, sino ang informant ninyo? Hindi ko po kilala ang informant namin, Your Ha? Hindi ko po kilala ang informant namin, you. Okay, uh, meron ba kayo assigned uh, spokesman? Sino? Gulyar? Patrolman Gulyar? Good morning po, Your Honor. Gulyar pa pangalan mo? Gular po. Gular? Yes right. po, Your Honor. Okay, Patrolman Gular. Same question. Uh, Your Honor, pwede po kami magsalita, Your Honor, na kahit konti lang. May naka di po kami para kasi sa grupo namin, Your Honor. Sige lang, sige okay lang. Okay lang po, Your Honor. All right. Uh, Your Honor and everyone, good morning po. Ako po at ang aking mga kasama ay nagpapasalamat sa opportunity na ito para makapagsalita at makapagbigay kami ng saloobin. Uh, gusto lang po namin sabihin na hindi po kami masamang pulis at miyembro ng sindikato. Sa katunayan po, Your Honor, kami po yung nakahuli sa 990 kilos ng shabu. Matagal Hi, po namin... Sandalia, ah. yes po. We are not accusing you here being a member of the syndicate. Yes, po, Your Honor. We have cited you in contempt because of your continuous defiance to say the truth. Palagi kayo nag-invoke ng right, to self uh, right against self-incrimination. Kaya mayroon kayo tinatago. Kaya, kaya namin kayo kinulong. Ha? Huh? So we're not accusing you to be part of the syndicate. Yes, po, Your Honor. Uh, for the record. For the record. Yes, po, Your Honor. Continue. Uh, before that, may may we request the page to to go to the other room and to tell them to to tone down. Hindi na may tindan dito. Kuya, sige ko tinyo. si si Labanan ng uh, kumsik ito eh. Yung kumsik doon siguro naingayan sa atin dito kaya pinalakasan na yung kuan sound nila. Continue. Yeah, tuloy mo lang. Ano? Matagal po namin iningatan ang aming serbisyo bilang isang polis. At hindi po kami na-involve sa kahit anumang anomalya. Kami po ay nagtrabaho lang para makapagbigay ng achievement sa PNP at sa PNP Drug Enforcement Group. Kaya po bilang mga vital witness at importanteng saksi sa kasong ito, wala po kami ibang hangarin kundi mapakundik po si Atadero at si Mayo. Sabi nga po ng ating putihing senador, si Rapi Tulpo, na kapag nahuhulihan ng isang mahirap o pobre nating kababayan, ay agad-agad nakukulong. Ito pa kayang isang toneladang shabu. Iyon lang po. Maraming salamat po, Your Honor. Okay. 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 Patrolman Gular, saan ang galing Sorry po, Your Honor. Ha? Ah? Alin po doon, sir, Your Honor? Information? Ano, ano? ano ah, nag, mo? Nag, ano mo? Nagano po kasi kami, Your Honor, nag-usap-usap po kami sa baba na mag-ano po kami ng aming saloobin po, Your Honor. Teka kaya nga, sino yung mga... Sir, muna ko information tungkol sa Shabu. Your Honor, sa ano po kasi sa ALPA, yung alpha po kasi your honor hindi po kasi tal, hindi ko po namin po kasi talaga alam asset asset yung asset yung, wala hindi sila, sila hindi sila may hawak ng asset hindi sila Mr. Chairman yeah yeah Wide wide sa inyo, wala pa rin, uh, hindi pa rin kayo nagigising. Wala pa rin kayong gustong aminin o pa para makatulong kayo sa committee ito sa pag imbestiga Wala ba kayong gustong i-share sa amin na masasabing uh, ito po ang totoong talagang nangyari? So, siguro, Senator no? yes, God, uh, Bong Yes, para ma maklaro natin yung partisipasyon nila, no? ah uh, I-share nga nyo sa amin kung paano kayo nakasama. Kasama ba kayo sa kasama kayo sa pre-ops, di ba? Kaya kayo kasama dito del team kayo ni Susungko. Pangalan nyo lahat na sa pre-ops. Before kayo nag-jump off, may briefing ba kayo? Binrip ba kayo? About the target? Anong lakad nyo? Walang briefing? Meron. Sige, sumagot ka. Ikaw, team leader, bayita. Okay. By briefing, wala. Uh, text lang yung runner. Ha? Tawag-tawag lang yung runner. Tawag-tawag lang, cellphone. So, ngayon, anong instruction sa inyo? Anong instruction sa inyo? Uh, mag, uh, may, ano yung runner? May possible by bus yung runner. By bus? Sinong ibigay instruction? Uh, galing sa kay Captain Susungko, Your Honor. Captain Susungko? Yes, Your Honor. So anong ginawa nyo? Uh, Nagproceed kami sa specific area kung saan possible. Nand What specific area? Uh, sa Recto, po, Your Honor. Recto? Yes, anong sasakyan gamit nyo? Uh, naka-motor lang po kami, Your Honor. Motor? Yes, po, Your Honor. Ilan kayo? Lima? So limang motor? Tag-iisang motor kayo? Kami ni Patrolman Bugarin, Your Honor, naka-motor Black back ride kayo? Tag isa isang motor. kami motor. motor ha? Tag isa kami yung motor. How about ikaw, Kalaw? Anong sinakyan mo? Bugarin, Gular? Uh, Your Honor, uh, nakamotor po kami ni PMS Gibayeta. Motor din? Yes, Your Honor. Ikaw, Kalaw? Yes, Your Honor. Motor din po, sir. So, naka-deploy kayo sa Recto. Sa recto, Your Honor, kasi oh, ngayon, possible na ano, by bus. Ngayon, anong next instruction? Tuloy-tuloy mo. Tuloy-tuloy. Uh, Ayoronor. Your Honor, sir, pagdating uh, chairman, naman doon, oh, pwede makasingit. Yes, yes, yes. Uh, kasi hanggang ngayon, we have this hearing for so many days, many times na. Uh, gusto ko lang sana ma-establish sa ang galing po yung 990 na Shabu uh, 990 kilos na Shabu. Kanina, maganda yung tanong ni uh, Chairman uh, Bato de la Rosa, Senator de la Rosa, uh, bago kayo mag ng raid, meron kayong tinatawag na pre-ops at meron kayong mga alpa nagsasabi sa inyo na meron ganitong klaseng Shabu sa ganitong lugar. Nagkakaroon kayo ng briefing, right? So, dapat, doon po sa inyong alpa, sinasabi na sa inyo kung saan ang galing yung Shabu, ano yung source ng Shabu. Sinabi ba sa inyo yan? Meron ba kayong ganung information? Because yun yung gusto ko talaga malaman from the very beginning. Up to now, hindi pa po nasasagot to eh. Ano yung pinakasource nitong 990 kilos of shabu? Saan galing ito? Sino bong, sinong gustong sumagot? Ikaw, um, Sergeant Boyet Bayeta? Ayuronor. Ah, your honor. ano pangalan mo, Sergeant? Pa pa Police Master Sergeant Bayeta, Sabi mo, hindi ka masamang tao, hindi ka member ng sindikato. Okay. Uh, sa halimbawa, I'll take your word for it. Matinukan tao, wala kang itinatago, so therefore, magsasabi ka ng totoo. Right? Kasi kung, kung sasabihin mo naman, invoke your right against self-incrimination, ibig sabihin, masama kang tao. Ang masamang tao, may tinatago. Ang matinong tao, mabait na tao, walang tinatago. No holds bar, sasabihin niya lahat. Sa ngala ng katotohanan. So, this is your chance na para maridim yung sarili mo, totoo yung sinasabi mo kanina, na matinong tao, hindi ka masama. Tell us now, sa ang galing yung 990 kilos na shabu? Anong sinabi sa inyo ng source nyo ng inyong alpa? Sa galing yon? Sir, Honor, sa totoo lang, wala kami yung idea dyan. Ang nakakaalam dyan sa lakad na yan, yung team leader namin si Police Captain Susongko. So, okay, Captain Susongko. Sa ang galing itong shabu? Siyempre, meron kayong alpa that led you to that... Uh, place uh, na kung saan nandoon yung 90 kilos of shabu. Siyempre, sinabi na inyong alpa meron na 990 kilos na shabu doon at yan ay pagmamayari ni Blanc. Ah, uh, sir, yung later na na-discover yung 990. I'm sorry? Later na po na-discover yung bulk ng drugs. Around. okay. But the operation is purely by bus. Okay. So, Nag-conduct lang kami ng follow-up that resulted to that. Pero, pero hindi po ay interested to find out saan galing ito 990 kilos ng shabu. Kasi kung kung ako, 'yun yung unang-unang kong gawin, sino man pinaka-source nito. Kasi baka marami pa ito from where it came from. We don't have the information kasi. But uh, you not interested sana talaga ang unang-unang uh out niyo. Uh your honor eh... yung po sa ginawa niyo yung bypass, 'di ba? ako okay, sir. O. Oh. Eh pinilit yo sana doon sa taong 'yon na sa saan galing itong 990. Sir eh... The investigation was being made by the director of. Because Mr. Chair, I'll tell you a short story. Uh, last week and the week before that and the week before that, that staff ko sa wanted sa radio ang na hold up, na mga tuli-tuli. So lumalalana po itong problema natin sa droga ngayon. Lumalalana yung atin peace and order mayon gumegewang-gewang na. And this is attributable, attrib attributable, the proliferation on drugs. na mukhang hindi natin napipigilan. At bakit? Eh, mismo mga taga-PNP, ilan sa kanila, mga loko-loko, sangkot dito sa pagpapakalat ng droga. At ito na nga po, ebidensya dito. Ngayon kaya natin pinag-uusapan to. So, uh, Captain uh, Susungko, ko wala pa rin talaga kayong kaalam-alam kung saan yung source nitong saan, sang galing itong 990 kilos? And you're interested to no? Yes, sir. We are interested to know, pero Your Honor, wala. Kasi may mga kumakalat-kalat po na balita. Of course, hindi po uh, kumbaga confirm o hindi talaga masabi na whether it's true or not. Eh, meron na pong galing sa isang taong Chinese. Yung drogang to. Wala po kaming ganong na nakuha ng information, Your Honor. Pero hindi nyo pa dapat binerify kasi ito kumakalat na eh. Na galing sa isang kilalang Chinese. Uh, sikat nga na Chinese matter of fact uh, shadow, yung source nitong droga eh kumalat mga atos chismis sana naman lang binerify nyo sino ba itong Chinese na ito totoo ba to uh, your honor the conduct of the so ibig sabihin pag meron po kayo na siya shabu it ends right there mag imbestiga na lang kayo ilang kilo to timbangin to sino mga involved dito hindi nyo inalam kung saan to ang pinaka source nito diba that should be part of your job Your Honor, because of the bulk of the recovered, ano, the investigation regarding the to find out who, kung saan galing yung ano, is uh, higher office na po namin. Hindi na po sa amin, No, of course, from the higher office, ang mag-release ng information niya sa media o kung kanina man. Pero it comes from you guys. Kayo yung nasa ibaba. Kayo naman po ang gumagawa ng legwork. Eh, hindi naman yung higher authority. Yung higher authority, nakaupo lang naman yan sa kanyang air condition room, sa kanilang air condition room, at push button yan. At kayo yung pinupush ng button. At kayo po yung ma-action. Huwag mo po akong ipasa sa higher authority para maghugas kami ka, para magpunsyo pilato ka. No. Ikaw yung sinasabi mo, ikaw yung... Uh, pinapaanda ng higher authority para mag-imbestiga at pinapasa mo sa higher authority yung information na yon. And then yung higher authority ang mag disseminate information regarding this uh, all all the kind of information na hinihingi namin sa iyo. So kaya nga ang tanong ko ulit pa, for the second time, hindi ka ba interested kayo kung saan galing talaga itong 990 kilos ng shabu? Kasi kung natumbok nyo kung saan galing to, pupuntahan nyo yung pinaka-source, Manmanan yung pinakatao, e eh baka hindi lang isang tunelada, baka 50 tunelada pa ng shabu ang inyong mahuli. nyo? Yes, yes. yes, sir Honor. O, oh, e eh dapat ginagawa nyo na po yun. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you, uh, Sir Tordol po. Balikan ko kayo lima. Kasi kayo'y nakulong dahil nga hindi kayo nag-cooperate. Di ba? Ngayon, magko cooperate na kayo, sabihin niyo totoo. Yung papel niyo sa operasyon. So, tuloy niyo. Yes, Your Honor. Si. Uh, pagdating namin sa ano, Your Honor, sa recto, kasi since doon yung possible by bus operation, nagkanda kami ng kissing. Kasi di namin kabisado yung area at di namin alam kung... Lakasan mo, boses mo, lakasan mo para magliwanag. Pagdating sa Recto Your Honor, nagkanda kami ng kissing sa area. Kasi hindi namin alam kung saan possible talaga yung area ng Baybas. Doon Your Honor, nagpaikot-ikot kami, naglalagari kami doon. Yun lang yung unang participation namin, Your Honor. Tapos? Ano? Kiniklaim nga ni Susungko na kasama kayo doon pag huli kay Mayo. No, Your Honor. Hindi kami kasama, Your Honor. Paano hindi kayo kasama? Nakasama kayo sa lakad. Ay, Your Honor, sinabi naman niya nung last na hearing na joint yung IPLD sa lakad nung nakarang hearing, Your Honor. Then saan pala kayo nung inaristo si Mayo? Nasa recto lang kami, Your Honor. Susunko. Yes po, sir. Kau, uh, alam mo, the last thing that a commander should do is ilaglag na yung mga tao niya na inosente. Ha? You are not a commander pag gano'n ang ugali mo. For the sake na makamandamay ka lang ng tao, ilaglag mo yung mga tao mo. Sana ah, maawa rin naman itong mga patrolman. Mga patrolman ito, mga bago lang itong servisyo. Tapos, ilaglag mo sa hindi katotohanan. Magsabi ka rin naman sa natotoo. Kasama mo ba sila sa pag-aristo mo kay Juan? Kay Mayo? Hindi. Pag sinabi kong kasama, undaak na paghuli kay Mayo. Andoon ba sila? Paghuli ni Mayo. Paghuli kay Mayo. Nandoon sila? No, Your Honor. Oh, yun naman pala eh. Tapos kahapon, insist, ay, uh, yung last hearing, insisting ka na kasama mo sila. Maawa ka rin naman itong mga tao mo. Nilalaglag mo na... Sabi mo, kasama mo. Kasi ngayon, ang totoo pala, hindi kasama. So, sino kasama mo doon pag huli kay Mayo? Joint operation po ng IFLD. Kaya nga, sino kasama mo sa IFLD? IFLD. Yung team po ng IFLD, Your Honor. Oh, so yun ang totoo. Kung ito mga tao mo na ibang instructions pa lang ginawa mo. Ang totoo pala, hindi sila doon nakahabol sa pinapasundan mo sa sakyan ni Mayo dahil hindi sila makapasok sa, sa Skyway. Kasi nakamotor lang sila. So nawala sila ngayon sa kakatil kay Mayo. Ikaw na nakakutsi ka, ikaw na kasunod doon. Kayo sa sa IPLD. Kaya ninyo nahabol yung uh, si Mayo. Itong itong mga ito, nakamotor lang ito, hindi makapasok sa Skyway. Tapos kay damay mo nakasama mo pa. kasama mo. Hindi ka man naawa sa mga tao mo. So kasama mo taga IPLD. Doon paghuli kay Mayo. Yes, Your Honor. Oh. So, yun na. Tapos na. Hindi na sa tayo naghiring ngayon kung nagsabi ka na ng totoo last time. Dami mo pang uh, dinadamay. Ibanez. Aside sa iyo, sino pang mayroong hawak, sino pang ibang handler ng Yikensi? Alias Mike C. Your Honor, ako po yung kakilala niya ko sa inyo. Ikaw lang? Wala nang ibang handler ito? Ang handler niya sa co Your Honor, ay si Jimenez, Your Honor. Sino? Jimenez, Your Honor. Sino? Jimenez. Jimenez? Yes, Your Honor. Saan na si Jimenez ngayon? Uh, Nag-resign po siya, Your Honor. Ha? Nagresign po siya, Your Honor. Saan na saan siya ngayon? Hindi uh, ko na po alam, Your Honor. Uh, resign na po siya sa PNP, Your Nag-resign siya right after nitong discovery ng Cebu? Nung December, Your Honor. Kaya nga, after, ng kailan ba ito nangyari? October, Your Honor. October. Nung uminit ng isyo, pagka December, nag siya. Di ko alam yung personal reason niya, Your honor. So, aside from you, itong si Jimenez lang, ang may hawak kay Mike C. Your Honor, yes, Your honor. So meaning, Ganito. Itong si Mike si may nilapitan na tao. At nagsabi na mag-cooperate siya sa committee na ito. Dahil lumalabas daw na siya na ang number one na siya booking ng uh, Pilipinas. At gusto daw niya sabihin na hindi siya ang number one. Mayroon pa daw mas malaki. So gusto niya mag-cooperate dito sa komite. Ngayon, sabi mag-cooperate daw siya. Kung sinabi ko, doon sa kanyang, uh, kanyang uh, pinakiusapan na tao na okay, parap ko siya sa komite, basta magsabi siya sa totoo. Papuntahin mo dito. Papuntahin mo sa Manila. Next na sabi ng, ng tao na kinausap niya, Sir, ayaw na daw mag-cooperate ni Mike C kasi tinawagan daw siya ng handler niya na huwag magsalita. He was prevailed upon by the handler. Meaning, ikaw ang tumawag kay Mike C na huwag nang pumunta dito sa committee para mag-testify? Negative your Honor. Hindi po ako nakakahawak ng cellphone. Nasa... Nandito po ako sa Senator. Eh, sinong tumawag sa kanya? wala pa akong personal knowledge or oh PNP at uh, PDA, Sir itong si Mike si dalawa lang uh, location ito kung hindi sa Cavite sa Occidental Mindoro Ngayon nandoon ito sa Occidental Mindoro hindi ito lumalayo sa Sablayan Prison and Penal Farm ng Biocor dahil ito ang parang budigiro ng mga malalaking drug lord na nasa loob ng Sablayan. Kaya ito palagi nakastambay sa uh, Occidental Mindoro dahil doon sa Sablayan. Merong merong uh, merong pang drug lord, mga drug lord doon nga nakakulong na hindi namatay sa COVID. Kaya yon ang uh, si Mike Singh ngayon ang pinakabuligiro nito mga drug lord na ito. Dalawa lang pinupuntahan dito. Occidental Mindoro at Cavite. Palipat-lipat lang yan. please conduct manhunt operations dahil ang, uh, kung hindi nyo makuha ito, uh, marami pang mangyayari dito ng shipment ng Cebu. Dahil ito ang uh, Dinagamit talaga nila. At alam kong hindi lang ito si Ibanez sa may hawak nito. Marami pa itong player ito, sir. Eh. Player. Baka, baka isa pa ito sa mga nag-ooper dyan ng like 30% na cut. Player ito. Itong Mike Sina ito. Player. Maraming may hawak nito. Di ba? General Corda? Yes, sir. We'll, we'll do that, sir. Hanapin nyo ito. Kaya kayo yung Mike ito. Alam ko nagmumonitor ka ngayon dito sa hearing na ito. Your world is getting smaller. Kaya akala mo, yung nag-advise sa'yo ngayon, na handler mo, na huwag ka magsalita, tapo mo yung cellphone mo, hindi ka na makontak ngayon, nagmonitor monitor ka ngayon sa TV, sige, maniwala ka dyan sa handler mo, at yan din ang papatay sa'yo. Ililigpit ka rin yan ng handler mo na yan para malinis siya at hindi aabot ng sunog sa kanya. Kaya, Mike si mabuti pa, mag-surface ka na at pumunta ka dito sa committee namin at uh, paprotektahan ka namin dito kung magsabi ka ng totoo. We can offer you your uh, security kahit drug lord ka. Basta ilaglag mo lang lahat ng sindikato sa loob ng PNP at PDA at kung sino yung mga tao na yan na uh, kasabwat mo. Marami ito. Alam ko, marami ito. Kaya huwag ka maniwala dyan. Nagmonitor ka ngayon, Mike C. Nag-monitor ka ngayon dito sa hearing. Kasi gusto mo magtestify pero you were prevailed upon by your handler na huwag magsalita. Kaya tinapo yung cellphone mo, kinat off mo yung, yung communication mo doon sa taong inutosan mo magparating sa akin. Yan ding handler na yan ang papatay sa'yo. Sigurado ako. Maiksi kaya sir. Considered kayo dyan. Nandyan lang yan. Around uh, sa Sa Occidental Mindoro. Um, Mr. Chair, did we, did we invite him? Hindi natin invite, pero meron siyang pinakuntak na tao sa akin na gusto niya magsalita. Pero nung sinabi ko na okay, ipa salitain namin siya sa committee and we will provide him uh, protection. Kinausap daw siya ng kanyang handler na huwag na magsalita. So, yun. Wala na. Hindi na makontak kayo Ang cellphone na hindi, cannot be, cannot be reached na yung cellphone. Maybe if you will still conduct another hearing, maybe we can invite him. And if he does not attend, maybe we can issue a subpoena. Yes, the, the invitation is open. Uh, wala kasi. Uh, in, into hiding ito siya ngayon. Uh, in hiding ito. Walang uh, general location lang ang alam natin. Nasa Occidental Mindoro or uh, Cavite. Palipat-lipat lang siya dito sa lugar na ito. Pero uh, you cannot uh, send the invitation. To, walang klarong address itong tao na ito. Alam mo na yung sindikato. Paraging underworld. Nasa underground palagi. So yun lang. Uh, kung nakainig ka ngayon, Mike, say that I can open the hearing. Kahit na mag-adjourn kami today, I can reopen the committee hearing kung mag-surface ka at sabihin mo sa komite dito kung sino yung mga kasabwat mo sa sindikato na membro ng PNP at membro ng PDA at even sinong membro ng gobyerno na kasabwat mo para pakinggan ka namin. This uh, invitation is open para sa iyo anytime. Alam ko nag-monitor yan, Mar maro yan, sindikato yan eh. Nag-monitor yan pero I am telling you, your world is getting smaller. Hindi ka na tatagal dito. Kung hindi ka mag hindi ka natatagal. Papatayin ka rin ng handler mo na yan. Kung sino yung handler mo. They will silence you para hindi na sila ma-implicate. O oh, Mike say, good luck sa sa'yo ha. I know you're monitoring right now. Good luck. Mr. Chair? Yes, na uh, I okay, uh, General Iban, general ba ito? General Colonel? Colonel Iban, yes. Sir si Jimenez? At nandito ba siya ngayon? Wala na po akong contact, Your Honor. Si, siya ay nawawalang polis allegedly sa bahay niya na transfer yung mobile for drugs. Tama ba yan? Wala po akong idea, Your Honor. Did the committee invite uh, Roman Jimenez, dating police? Yes, uh, Your Honor. Uh, we invited him but he cannot be contacted uh no, can no longer found in uh, his uh, last known address and uh, his cellphone number cannot be contacted and uh, lahat ng police na kakilala niya uh wala na rin daw hindi na siya makita active so, service ito, think, siya active uh, service just recently retired halatang guilty talaga ito halatang uh, so guilty hindi hindi pa siya uh retirable nagretiro na kagad. Hindi pa retirable, pero nung nabulabog itong shabu na ito siguradong kasabwat ito ni Mayo kasi kasama ito sa Ni request ni Ibanyes eh. Jimenez and Mayo kasama ito sa ni request ta ni Ibanyes na isama lang ta dito. Ta tao ni Ibanyes to. Tao tao ni Ibanyes. So you are not of the hook Mr. Ibanyes. Mga tao mo ito mga main players. Ay I, I don't believe that uh, you don't have uh, a role in this uh Shabo haha. Colonel Ibanyes. Paano mo nakilala si Jimenez? uh, during the time your honor na na-assign ako ng Manila your Mm. Ano nasa nakasign tong si Jimenez? Kasama ko sa, Maynila, honor. sa Manila your Sa Manila your Trusted mo to? Nakasama ko your honor. Trusted Mar mo nga. Matagal ko nakasama your honor. So pinagkakatiwalaan mo, kundi mo alam ibig sabihin ng trusted, pinagkakatiwalaan mo. Yes, sir. Ganon din si Mayo, pinagkakatiwalaan mo. Yes, sir. No? O bakit hindi na siya malocate? locate Posible hindi mo alam yung kanyang whereabouts. Hindi ko alam, Your Honor, pa ngayon kasi nandito rin ako sa... Ano, ano? Nandito po ako, Your Honor. Hindi ko na po nakokontak sa Your Honor. Imposibleng wala ka alam kung nasan niyo si Jimenez na, na alam ko, Your Honor, is nasa bahay lang niya. Eh, hindi na nga malocate eh. Ngayon, Your Honor, di ko po alam kasi nandito po ako sa senator so gano'n na kayo gano'n mo nakatagal kakilala to si Jimenez uh, during assignment assignment ko sa Manila, Your Honor, 2004 to 2009, Your Honor. Sa so, kayo naka-assign dito sa Manila? uh, last assignment namin is, is Station 2, Your Honor. Sa? Station 2, Your Honor. Station 2? Yes, Your Honor. Sa Manila? Yes, Your Honor. Sa City of Manila? Yes, Your Honor. Magkasabay kayo? Ano pumasok? Ay, hindi po, Your Honor. Uh, PNCO po si Sergeant Jimenez. Ano, no? PNCO po siya. PNCO? Yes po, Your Honor. So, paano kayo nagkakilala? Uh, Na-assign po siya under me, Your Honor. Ah, uh, okay. Eh, si Mayo naman? Magkasama po sila, Your Honor. Magkasama sila yes. sa Partners in Crime.